lulot mo. Kadaghag uno din. Welcome back mga studio to another video. For today's episode po, magluluto tayo ng dinuguan. Ayan, mayroon po ditong fresh na mga laman loob. Nai, mayroong atay, ayan po. Mayroong baga, mayroong kasing-kasing, kumpleto inisagsit. Gusto itong kasing-kasing nilagsit mo. Napay bato, ayan, mayroong kasing-kasing. Inisin natin ito ng mabuti mga studio para maging masarap ang ating dinuguan. Sin, suka, tapos kumutan yung mayo ng studio. After nito, hugasan ulit. Asin, luya, star anise, dahon ng laurel, black pepper. Pakuluan hanggang sa lumambot. Ito namang dugo mga studio, salain natin. Yan natin isali yung mga nabagtok mga dugo. Dito gawing barbecue. Tapos lagyan natin ng suka mga studio. Ukayin. After 30 minutes, okay na to mga studio. Pauno na tani. Siyempre itong malaki mga studio. Gasa na ito utro para limpyo yun. Para po pugnaw din ba? Mahiwa din ito. Ito yung atay mga studio. Sus, lami na nyo. Umok na yun. Iwain natin ng maliliit para lami kayo mga studio. Ito naman yung baga mga studio at kasing-kasing. So, Tagalog ko na kasing-kasing mo. Heart? English na. Oh, English din na. Puso. Puso pala. Laban lang. Puso. After nito mga studio, maglagay tayo ng suka at toyo. Suka. Toyo. Ito po yung diskarte mga studio para po mawala yung amoy talaga ng lamang loob. Marinate natin to siya ng mga 30 minutes lang po. Huwag kayong maglala, hindi yan paparat at hindi aasim. Siguradong mas kakapit pa po yung timpla dito sa ating lamang loob. Tika, ahos,
Chili espada, Bombay, sibuyas dahunan. Ilunod. Kunting asin, pepper, magic sarap, pampasarap. Depende nyo na po. Kung bitsin ba yung gamit or magic sarap. Mix, tapos hayaan nyo pong nakaganito lang muna para kumapit yung timpla mga studio. Mga 5 minutes na ganito. So ayan mga studio, okay na to. Umot lagi kayo. Pero para maging dinuguan to, lagyan natin ng dugo. Yan, dandahan na po paglagay ng dugo mga studio. Para dili siya mo bagtok din ma. Tapos mahina lang po yung apoy niya. Low fire. Ayan o, studio. Tapos, kayo na ni siya pirme. Haluin mo palagi yung studio hanggang sa maging sticky yung sabaw niya, yung dugo ba. At this stage mga studio, ayan po, malapot na. Wala na ding baho yung dugo mga studio. So lagyan na natin to ng tubig. Depende sa inyo po. Itong sa amin, pagkain lang sa bahay, kaya medyo konti lang yung tubig na nilagay ko mga studio. Yan, tama lang yan kasi pabukalon pa tani. Yan. Kapag umulo na po, tikman nyo, tsaka mag-adjust kayo. Kung kulang kayo sa alat, maglagay ng tuyo. Kulang sa asim, suka. Okay na to mga studio. Tapos ang next nito, palalaputin natin. Ang sekreto para lumapot mga studio yung cornstarch. At para hindi din bumalik kapag lumamig na ba, hindi siya magiging malabnaw. Isang kutsarang brown sugar para mag-complement yung lasa. Good na ito mga studio. Antayin lang natin na lumapot. At this stage mga studio, luto na po ang ating dinuguan, dugo-dugo or sampay na. Yan. Okay. Sarap na kumain mga studio. Bali na tayo sa atong serving plate. Wow. Yan po. Ang dinuguan ni Bisaya Studio. Order na mo. Huwag kita minum. Ligya mga studio. Wow. Mga studio, nakaprepare na po. Naglagay din kami ng puto. Ayan, kalamihan ni pare sa dinuguan. Puto at dinuguan. So, tara, pray po muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, and protection. Amen. Tara. Ito na rin, birahan mo. Tingnan nyo po. Wow, kalapot mo. Kadaghag uno din. Sabaw na. Tikman natin. Ang lapot ng sabaw. Sakto lang po. Mayroong asim-asim na maalat konti.
Tapos mayroong anghang. Panalo mga studio, ang sarap. Mainit pa. Ginagawa mo. Ang kapaso, uy. Dami kilala mo. Sago lang to sa rice, mga ka-studio. Ang dami kasi nag-request na ito mga studio. Ang sarap yung pares rice. Eh? Magluto daw ng dinuguan. Ito na po. Lalo na mga followers natin sa ibang bansa ba. Hindi pa na ang tagal lang na-miss yung dinuguan. Itong luto na ito mga studio, hindi masyadong maanghang ba. Kunti lang. Kasi mili ko sa maanghang. Lagyan natin. Mga 3 sili lang mga studio. Wow. Ayaw po sa... Ah. Mas lalong manghang dahil mainit pa yung ating dinuguan. Uto with dinuguan. Panalo mang, sarap. Halaw na, init ka pa. Gusto mo ano? Bagay na bagay talaga sila. Puto dinuguan lang. Hapit na mahulog ang baha mo.
Aso-aso po. Coke. Grabe po, ang sarap po ng dinuguan. Tsaka sigurado tayong malinis kasi ako po mismo yung nagluto. Tsaka inayos po natin yung paglinis ng mga lamang loob, mga studio. So, pasensya na po kayo, medyo mainit pa po yung kinain ko. Masarap kasi kapag mainit. So, maraming salamat din po sa nagbigay nitong lamang loob natin, si Boss Joel. Maraming salamat, boss. Tsaka sa lahat ng crew niya, shout out po. Tsaka shout out din po sa nag-deliver ng puto dito sa bahay. So, si Ariel, yung Grab rider po, yan nag-deliver ng puto. Maraming salamat po sa lahat. Kita-kita sa susunod na video. Bye-bye!